Disclaimer lang, kung gusto nyong mapanood yung pinaka sound test lang, gagawa ko ng video na yun lang yun na pakinggan nyo na lang yun kung sakali, ilalagay ko na lang yung link. And then if gusto nyo naman mapanood kung saan natin siya binili, kung saan natin pinakabit, kung magkano nagastos natin sa pagpapakabit, gaano katagal, or kung ano-ano pa yung mga ibang details dito sa pagpapakabit ng muffler, pwede nyo panoorin tong video na to. Simulan nyo ng panoorin tong video na to. So, peace! So what's up guys, medyo maulan na weekend sa inyo. Ito, isa na namang upgrade yung ilalagay natin kay Honda Brio. After ilang months ng pagpaplano, magpapalit na tayo ng muffler ngayon. Pero bibilin muna natin yung muffler kasi hindi ko pa sure. So titingnan pa natin kung ano yung pipiliin ko. It's either chambered or free flow. Pag pipilian ko pa, titignan ko pa. Kaya pupunta tayo ngayon sa Nitro Fuse Garage. Stick tayo dun sa team natin na All Japan, kaya T-muffler yun, patitira natin bibili natin yung galing Japan. Pero yung fabrication ng axle back, i-axle back ko lang siya kasi para tahimik lang. Gusto ko lang talaga ng may tunog na kasi sobrang tahimik nitong Rio Axle back na yung pagagawa natin kay Boss Rex. Si Boss Rex yung naggawa ng pipings ng NK400 ko. So alam niya na, so kilala na natin siya, malupit na yun, malupit gumawa yan si Boss Rex. So let's go. Sakto. Ayan. Tatlong Brio ginagawa. Ay, dalawa lang pala. Ayan. Brio. Tapos orange. Brio. Pero yung sa atin, baka bumili lang tayo. Nakapitan nila ang cutback na ano yan? Spoon N1 na copy? Yung ikakabit? Original din na spoon. Ang pipings kayo na nagawa. Cutback. Ay, shoutout daw Nitro Fuse. Mabibili tayo. Try ko lang mag-download, mag-upload konti. Ito yung mga pipes nila. So ayan, ang dami nilang mga pipes dito. Tapos yan mga original yan. Ito na yung napili natin. Nakinis. Nitro Fuse. Ito may mga kakamoto dito. This one. Regu. 96 decibel. So, pasok pa sa panalo. Let's go. So, ayun, nandito na kami sa shop ni Boss Rex sa Binyan. So, ayun, medyo gumanda lumaki yung space nung niya pala, no? Naabutan ko pa na cut na mga racer si Boss Clyde. Relatibo yon, sila team nila. Ayan, nandyan. Ay, sarap. Nagpipick up sila ng nagpipick up sila ng Aprilia ata. Damn, solid. So, diyan yung masasabi talaga na solid yung shop ni Boss Rex kasi matindihan talaga mga ginagawa niyan. Mga kilala talaga siya na nagfa-fabricate. Tignan natin pag nakapasok na kami, tas pag nakausap natin si Boss Rex kung paano mangyayari dun sa muffler natin. Let's go. Boss Rex. Ayan. Number 1 in Laguna. Yo, what's up mga wak? Pag ganito ay automatic. Naggagawa ng pipe. Tignan mo yung gawa niya dito isa. Ikaw gumawa nito, itong titanium na ta. Yan? Install lang yan. Install lang. So yung mga ginagawa ni Boss Rex. Meron pa kanina, Aprilia. Naman na Tagal lang ito. Tumagal pa na infilter to. headers. Ay, headers. Kaya kinabitan ng turbo. Turbo to eh. Asan? Ayun. Fighting.
spring. Baka Boss Rex yan. So yung bagong shop ni Boss Rex dito na sa loob. Baka malito kayo no? Sa racing pipe, saka initial spray. Initial, ano? Initial spray. Initial spray yon. Regu 92Z. Yan. Bigat. Original lang ka. Halos tahimik lang, halos walang pinagbago sa stock, pero pag bumirit ka may ano na siya, may ano. Boss Rex! Shout Boss Rex, salamat. So na tayo, let's go. So ayan, tingnan natin pag ibinirit. Parang lang stuck. Pero at least may ugong na siya. Yun lang yung ano. Yun lang naman habol ko talaga. Yung magkaroon lang ng deep bass. So guys, ito pakinggan nyo yung ingay dito sa loob ng cabin. So ayan, halos wala pa nga rin akong marinig na ano eh. Siguro kung sa ingay, mga around 30% to 35 ganyan percent lang yung naidagdag na tunog or na sound dito sa loob ng cabin. So basically hindi pa rin siya maingay yung drone. Halos walang drone noise dito sa loob unless mag around 2000 RPM ka. So okay pa rin siya, hindi pa rin siya sans kung pagdating sa noise yung pag-uusapan natin. Pero okay din. So kaswa ko lang dun sa hinihingi kong ingay kasi ayoko talaga nung sobra, pero ayoko din naman nung wala na halos, na parang wala ka ng kinabit. Pero ito, ibinigay niyo yung hinihingi kong ingay pagdating sa high RPM, pero binigay niya din yung tahimik na idle noise, saka yung itong ganito, yung normal lang. So halos maririnig mo pa rin yung ingay sa labas, yung mga ano, hindi siya yung masasapawan niya na yung ingay sa labas. So basically okay na okay.
So ayun na nga guys, tapos na nating ipakabit yung muffler natin na Kakimoto Regu 92Z. So ayan, ito na siya. It's been weeks na since napakabit natin yung pipe and okay naman siya until now. Tignan mo yung nasa lalim, ayan. So thank you ulit kay Sir Rex and then kay Nitrofuse Garage sa pag-accommodate sa atin and sa pagbenta sa atin ng pipe and pagkabit ng pipe. So okay na okay siya until na, wala pa naman ako nagkikitang pagbabago, hindi pa rin naman nagbabago yung tunog niya. So quality pa rin talaga pag Japan na original yung ating ikinabit. Syempre sakyan natin yan eh, so kailangan talagang ayan, pinakabitan ko na rin siya ng sticker. So ayan, salamat sa mga nanood and kung gusto nyo panoorin yung sound test lang, meron tayong upload na sound test lang, no, para hindi na kayo manood ng video kung ayaw nyo panoorin kung paano natin pinakabit tong pipe na to. So ayun, that's all. Salamat sa mga nanood. Thank you guys. Let's go.